Amiga! Welcome back to my channel. So, sa mga bago dyan, I'm J.Li abad. Nakita nyo ng video na to, subscribe na kayo para updated kayo sa aking mga videos na ma-upload. And syempre, follow nyo ako sa aking FB page, J.Li abad. And sa Twitter and Instagram, it's @abadjulie88. So, for today's video, I have simple makeup tutorial para sa isang fresh lookan lang. Dating ng face. And syempre, alam nyo naman, si amiga nyo, favorite na favorite ko ang mga Korean or a K-pop makeup look. Magpaka-Korean na tayo ngayon. So, ngayon, itatry ko na siya. So, iti-challenge ko ang aking sarili na ma-achieve yung magandang makeup using these brushes ng Hello Kitty. So, guys, obvious naman sa background ko, diba? Kitang-kita. Hello Kitty, Hello Kitty, Hello Kitty. Kasi actually, meron pa ako sa aparador ng mga Hello Kitty. So, gusto ko siyang itry. Actually, matagal ko na siyang nakikita. Gusto ko kasi siya kasi ang cute. So, parang pwede na siya sa mga teenager. So, tingnan natin kung ma-achieve ko yung Korean fresh look using this Hello Kitty brushes. So, actually, napakita ko na to sa previous video ko. So, actually, isa ito sa mga natanggap ko nung shortcut na makeup workshop ako dun sa Slum Event Production. So, ito isa sa mga freebies nila. So, gusto ko siyang itry today. Actually, ito siya. Yan. Ang mga makeup brushes na gagamitin natin today. Meron siyang 7 brushes inside. So, maliliit lang siya na parang baby pink ang kulay ng kanyang handle. So, meron siyang for lip daw, for face, shader, eyeshadow, foundation, angled eyeliner, eye shades, stick. So, itry natin silang lahat ngayon. Kailangan ko talagang magpaano na, may mga blemishes na ako dito kasi sobrang init ng panahon ngayon, mga amiga. So, syempre, ang gagamitin muna natin is for foundation. So, meron dito si Hello Kitty na maliit na brush for foundation. So, naka-plastic pa. Tanggalin na lang natin siya. This cute, tiny, cute bristles, Hello Kitty. So, tayo ay mag-foundation na.
So, that's it mga amiga. This is my final look. So, in-achieve ko ang fresh na Korean makeup look. And sana nagustuhan nyo. What can you say about my makeup? So, comment down below kung nagustuhan nyo at nagandahan kayo sa aking makeup. Actually, ang masasabi ko lang dun sa mga Hello Kitty brushes, okay naman siya, pero pagdating doon sa applicator or yung pag-apply ng eyeshadow, ano siya, bumabaluktot na siya kanina pa, kaya hindi ko na siya masyadong nilagyan ng pressure. Actually, parang matatanggal siya, ayan. So, nakikita nyo ba? Gumagalaw siya habang ina-apply nyo. Actually, ayan na siya. Natuluyan na siya. So, hindi ko siya masyadong nagamit ng maayos. So, nag-apply na lang ako ng wala na siya. As in, give up. So, maganda naman siya kung gagamitin mo sa pagme-makeup. Pero, yun nga, itong ang pag-apply ng eyeshadow, nagulat ako bakit ganun. Pero, napabilib ako nung kanyang brush na dun sa pag-apply ng aking eyebrows. Nagustuhan ko yung eyebrow brush niya. Sobrang tigas and yung nipis, gustong-gusto ko kasi achieve niya yung kilay na gusto ko. So, yun nagustuhan ko sa kanya. Hindi siya kompleto actually, kaya gumamit ako ng iba pang brush and na beauty blender. So, yun yung masasabi ko. Pero na-achieve ko naman using those brushes. Na-achieve ko naman yung gusto kong Korean makeup look. So, ano bang masasabi niyo sa aking makeup? So, perfect ba for a Korean makeup? Pwede na bang mag-upa-upa? Yan. So, baby, that's so chico. Taro mannajo. Kuman 생각해. For the good of all you. So, that's it mga amiga for today. At sana nagustuhan niyo yung look ko na na-share ko sa inyo. Simple lang. Hindi nyo kailangan ng mga komplikadong mga makeup products. And don't forget to subscribe on my channel and click the notification bell para updated kayo sa aking mga videos na ma-upload. And don't forget to follow me on my FB page. It's J.Li Abad. And Twitter and Instagram, it's @abadjulie88. Bye mga amiga! Thank you for watching. Thank you for watching and I'll see you in my next one. Bye! You tell me better.